At ayan na nga te, talaga naghila. Hilahan na naman tayo ng balahibo dito sa mansyon. Mukhang may mauubusan na naman nga ng balahibo. At raman si Chanel ang usapan magsusuklayan lang. Bakit naman nag-ihe? <laughs> Eto na naman nga si mama nang bubulabog na naman dito sa mansion. Diyos ko nanonood ang ating pack members. Talagang laging nang bubulabog. Basta nga magbuhay siya ng ilo, alam na ng pack members. May ganap na naman. Kaya nagkakagulo na agad sila. Ito kasi Thunder unang pinalabas ni Mother. Talagang na gagawin natin for today's video. Nakita niyo na sa intro, ba? Diba? Alam niyo naman kasi talaga simula wala na nag months Christmas season ay talagang nag-umpisa na mag-shed ang ating pack members. At majority of them ay, talagang isa-isa na pong nag-shed. na nga na si Thunder na talagang makita ang kuya niya ay gusto. Gusto agad makipaglambingan. Yes po, opo po, ganyan sila maglambingan. May kasama din kulitan talaga. Anyway, salam nyo rin nga na hindi ito ang first time na sinuklayan itong si Thunder. Nasuklayan na natin siya before at nasa video rin nga po yan. At be, nung nasuklayan siya before, sobrang dami na rin talagang nakuha. Kaya naman, hindi nyo i-expect na meron pa rin natitira. Kaya naman talaga natatakot yung ibang viewers. Baka nga daw maubos yung balahibo nila. Pero kaya nga po na lagi ko sinasabi, huwag kayong mag-alala, hindi sila mapapano. Malala ko may nag-comment rin nga pala, nakakatuwa daw kapag ganito nagsh kapag ganito yung balahibo talaga ay everywhere. Hindi lang nga basta nasa damit, pwede nasa pagkain, nasa lalamunan mo, nasa loob ng mata mo. And even worse ba, yung mga balahibo yan tumutusok pa nga sa balat natin. At kahit napakaliit, napakasakit. Anyways, balik nga tayo kay Thunder. Ayan, medyo konti na lang din talaga yung natatanggal sa kanya. Kasi nga second session na niya to. Yun nga lang, konti na lang talaga itatanggalin. Medyo natagalan pa at nahirapan. Kasi malikot din siya. Dito nga sa part na to, tumayo na siya kasi ayaw na talaga niya. Gusto niya tumakas. At nung nakakita nga siya ng chance, talagang tumakbo na nga siya agad. Very, very good din naman siya. Kasi nga dumiretso na rin siya sa loob ng room niya. Itinabi na nga muna ni Mother itong balahibo na kay Thunder kasi may next pa nga at ito nga yun, si Chanel. Ay, ito isa pang malala magshed pero napakahirap din talaga kasi tingnan nyo, nag siya. O, oh, diba, sabi ko naman sa inyo, hindi lang po pagtakot si Chanel nag-iihi. Talagang kapag may extreme emotion siya. At dito nga, sobrang saya naman niya kasi akala nga niya papalabasin siya. Kaya naman na paihina ang ate mo. <laughs> hindi niya in-expect na ayan, susuklayan lang nga po siya at bubunot bunutan ng balahibo. O, di diba, napakalaya sa kalamu talaga, lagi magagala. Sa pangatong si Chanel, alam nyo naman, napakakulit. Kaya ayan, for the takbo nga siya at tumataka sa pagsusuklay. Pero hindi naman siya pa din tigil ang pagsusuklay kasi kitang-kita nyo naman yung balahibo niya, be, napakatindi. Talaga nga binunot-bunot na yan ni Mother gamit ang kamay niya kasi napakadali nga matanggal kapag ganitong bunot. Yun nga lang talaga humihiga siya, kaya naman nahirapan si Mama magtanggal-tanggal na ganyan. Ready, ready na nga kasi talaga ang balahibo ni Chanel na mag-say goodbye sa kanya, kaya naman ay napakadali na lang tanggalin. Humihirap lang talaga kasi nga kita nyo naman yung isang kamay ni Mama na kapigil pa kay Chanel sa halip na dalawa yung pangtanggal niya. Kasi nga talaga naman nagwawala itong si Ate Chanel mo tayo pong magpatanggal. Ito nga ganitong balahibo ni Chanel, medyo mahirap siyang suklayan. Hindi kasi masyadong sumasama kapag sinusuklay. At kailangan tanga niya ng isa pang session ng suklayan. So sa ngayon, yan lang nga muna. At ayan, nagtakbo-takbo na siya papasok sa loob ng kanyang cage. Very good din. Siyempre, ang sunod ay ang ating bulak. O di ba diba, patalbog-talbog? Alam nyo nga rin itong si Snowy na na natin before. Pero nung unang suklay natin, kukunti lang talaga yung nakuha natin sa kanya. Hindi pa nga kasi talaga fully ready na mag-shed yung iba niyang balahibo. Kaya naman yung parts lang na ready na yung natanggal natin. ay masasabi ko rin nga na itong balahibo ni Snowy ang isa sa pinakamahirap suklayan. Kasi kahit padaan naman yung suklay, ba hindi basta-basta nadadala yung balahibo. Siguro nga dahil maiksi lang yung balahibo niya, kaya hindi talaga basta nadadala. Talaga nga mas maigi pa na kamay kamay na lang kaysa nga ganyan suklayin. At ay nga si Snowy sa kanyang favorite position, o diba, katikang kang na naman. Grabe ang pempe, hindi malang pan tinakpan. Pero malaking bagay din nga talaga yung ganitong mabait magpasuklay be kasi ang dalingan nakakatapos. So far ito nga lang yung pinakamabait natin na suklayan kasi kita nyo naman kanina para mga bulating inasinan. Anyways, kahit nga medyo matagal-tagal nang pagsusuklay, etong ganto kaunti pa lang nakukuha kay Snowy. Kasi nga ewan ko ba hindi pa masyado natatanggal yung balahibo niya tapos mahirap din talaga siyang suklayan. Kaya naman itinayo na nga muna siya at hinayaan na nga muna siya. Next time na lang ulit natin siya susuklayan kapag ready ready na maubos yung mga balahibo niya. Tapos pagutangan niya dito sa room niya parang ay niya pang pumasok, te yung paanyan. After naman ang kalmado nating suklayan, dito naman tayo sa mala tornado sa gulo. hindi ko na kailangan explain. Alam niyo na kung sino yung mag-inang yan. Talagang grabe ka gulupa palagi. Nagpatulong pa nga si mother kay kuya para mapalabas yung isa. Kasi hindi pwedeng isa nang lalabas yung Talagang susunod yung isa pa. Siyempre, for the ingit nga kasi gusto paglabas yung isa. Kasama din yung isa pa. O, di ba redundant na? Pero syempre, inuna na nga suklay ni mother itong si Mishka. At grabe nga ang balahibo nito si Mishka be. Talagang dalang dalalahas. Kasi nga talagang ready, ready na matagal yung balahibo niya, Kaya naman kada suklay, dami na Tukuha. At sama-sama na rin nga siya kapag sinuklay yung ganyan, natatanggal na lahat, pati yung mga kapitbahay, tiyari. Yun nga lang, talaga malikot ang mishka natin, yun lang yung nagpahira, pero yung balahibo niya, ang dali-daling tanggalin. At tingnan nyo nga, imbes na suklay-suklay lang si mother, kailangan pa niyang buhatin. Eh, imagine, napakabigat niyan. Pero okay na rin nga siguro, workout na rin yan para kay mother dear. sana na sana rin naman kasi siya na binubuhat nga itong mga junakis niya, kasi nga pag nagpapalambing, gusto binubuhat pa. Anyways, back to mishka, medyo madami na rin nga talaga nakuha natin sa kanya, lalo nga dito sa may part ng pampapuwet niya. At nakuha na nga natin yung maximum na carry natin for today. Kaya yan for the pasok na nga siya sa loob. Nung makapasok nga siya, inaway naman siya ni Queen Blue. Syempre na inggit kasi yung ina niya nakalabas tapos siya hindi. Next na nga ito si Queen Blue. Syempre, di maiinggit, lalabas din siya. Pero nung siya na nga yung lalabas, kita niyo niyayaya pa niyo yung mama mesh kanya. Ay naayaw nga talaga niya lumabas kasi nga gusto niya kasama niya yan para may kasama siya sa kalokohan. Kinilaan pa nga ipush ni Kuya para lang nga lumabas siya totally at ayan ready na for suklayan. Hinuli nga siya agad ni Mother Dear para hindi na siya makatakbo-takbo kasi be talaga hindi to magpapahuli pag nakatakbo na. Ito naman si Queen Blue fresh na fresh, babago nga siya nag Kaya tingnan niyo ang dami pang natatanggal talaga kahit kuha-kuha ni ng kamay. At halos same nga lang talaga sila ng balahibo or ng coat ng Mama Mish kanya. Kaya naman same lang na din sila kung mag Grabe ka dami talaga. Para nga talaga silang kambal dalwa. Minsan nga nalilito na yung iba sa inyo sa kanila. Uy, para naman nakakalito yung sinabi ko. Basta gets niyo na yun. ngayon medyo mabait naman si Queen Blue ngayon kasi sa totoo lang maliko talaga tong batang to. Pero ngayon nga medyo nagpapasuklay naman siya. Siguro nga medyo uncomfortable na rin talaga siya di kasi talaga maganda sa pakiramdam nila kapag ganyan nagsha-shed sila tapos di natatanggal yung balahibo. Kaya, hindi lang talaga malaking bagay para sa amin kundi para sa kanila din kapag nasusuklay sila ganito. Alam mo yung feeling na parang gumagaan yung pakiramdam nila. Anyways, medyo matagal na nga tayo nasusuklay dito kay Queen Blue pero napakarami pa rin talaga kasi talagang buong body niya yung ready ng matanggalan. Hindi lang din talaga kada hagod ng suklay ay nasasama lahat kaya medyo mahirap talaga. May naiiwan-iwan pa nga. Pero so far nga ay natanggal natin kay Queen Blue. Kita niya natanggal na yung puti-puti sa katawan niya. For na nga siya doon sa loob ng kanya, yang house at ito na nga lahat na nakuha natin. At nakakatuwa nga rin tingnan kasi kita nyo iba't iba po yung kulay talaga. Yung black ay galing kay Thunder, yung white naman galing kay Snowy at yung red naman or copper ay tatlo ang pinanggalingan kay Chanel, kay Mishka at kay Queen Blue.